The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the Holy Gospel according to Saint John. Jesus said, "Amen, amen, I say to you, whoever does not enter a sheepfold through the gate, but climbs over elsewhere, is a thief and a robber. But whoever enters through the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens it for him, and the sheep hear his voice, as the shepherd calls his own sheep by name and leads them out. When he has driven out all his own, he walks ahead of them, and the sheep follow him, because they recognize his voice. But they will not follow a stranger. They will run away from him, because they do not recognize the voice of the stranger." Although Jesus used this figure of speech, the Pharisees did not realize what he was trying to tell them. And Jesus said again, "Amen, amen, I say to you, I am the gate for the sheep. All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. For I am the gate. Whoever enters through me will be saved, and will come in and go out and find pasture. A thief comes only to steal and slaughter and destroy. I came so that they might have life and have it more abundantly." My dear friends, the good news of our salvation. Praise you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Good morning po. Meron po mga greetings na they respond to reciprocity, like good morning, hello, hello, or good night. Pero meron pong mga greetings that they cannot be reciprocal, no? Like minsan, wala pa po akong parokya, nakasign po ako sa isang baryo, nagmimisa lang sa baryo. Sabi ko dun sa matanda sa baryo, "Ma, Happy Mother's Day." "Amo, salamat, same to you." Salamat din po. It cannot be reciprocal. This is uniquely for mothers. And today also, we celebrate the Good Shepherd Sunday. Alam niyo po, ang mga pastol noong unang panahon at saka yung mga pastol ngayon, hindi naman sila mayaman. The shepherds before and the shepherds today, they are not rich. Most of them are not even the owners of the sheep. Makipamastol lamo po. Halimbawa ako, mayaman na mayaman. Meron akong 500 na tupa. I will not go out and expose myself to the elements, tapos mainit, I don't go out. I will hire people to take care of them. Bibigyan kita ng 200, bibigyan kita ng 200 na tupa, bibigyan kita ng 100. So you are shepherds in behalf of the owner. So, nakakapagtaka naman, though they are not the owner of the sheep, they value their sheep with their own lives. Bakit po kaya? Bakit kaya tinataya yung buhay nila para sa kanilang mga tupa na hindi naman sa kanila talaga? You know why? Kasi when they take care of the sheep, ang nakataya dyan, hindi pera. Kunyari ako, mayroon akong 500 na sheep na wala yung isa. Okay lang yan. Kasi ang dami ko naman sheep eh. Pero kung mayroong pinagkatiwala sa aking 100 na sheep, tapos sinuli ko sa may-ari, 99, may problema ako doon. Kasi, kaya, I take care of them with my life. You know why? Ang nakataya dyan, ang pangalan ko. Ang nakataya dyan, ang reputasyon ko. Ang nakataya dyan, ang tiwala sa akin ng aking amo. And so, the shepherd is willing to offer his life for his sheep because he himself knows the value of each one. And kaya nga siguro sa Ebanghelyo, kung nagtataka kayo, ako nagtataka rin, ang sabi ni Jesus, I am the gate. Hindi lang I am the gatekeeper, I am the gate. Sabi ko, okay lang yung I am the good shepherd.
Pero paano yung I am the gate? Hindi ko naintindihan masyado yun eh. And then when I asked and read through some biblical studies, kamukha po nung unang panahon, pag lumabas po yung mga pastol kasama yung mga tupa, ilang araw silang nasa labas, lalo na pag summer na ganyan, walang grass, malayo po yung dinaratnan nila para magkaroon ng green meadows, no? And then wala pong bakod noon, walang mga fences, hindi kamukha ngayon, mga modern farms, at ilang pong kulungan talaga. Noon wala po, lalo na pag nasa wilderness sila. So, alam niyo po kung saan sila nag-stay. Nyari, nasa malayo na kami, walang pwedeng tulugan na safe kasi walang bakod. Alam niyo po saan dinadala ng shepherd? Naghahanap sila ng mga kuweba. They look for caves. At maganda sa mga kuweba, they are protected from storms, from the rain, and most especially from the thieves, mga magnanakaw, at saka yung mga asong gubat o mga leon that could prey on this ship. Alam niyo naman po yung ship, hindi man sila tumatakbo, hindi man sila lumalaban. That's why favorite silang prey ng mga magnanakaw at saka yung mga wild animals. At pag pinasok po sa isang kuweba ng mga pastol at doon sila mag-overnight, alam niyo po saan natutulog yung pastol? Do you know where the shepherd would sleep? Saan po niya ilalatag ang katawan niya? Doon po sa amboka, doon sa entrance, exit ng cave. Doon siya matutulog. Gagawin niyang gate ang katawan niya. Para pag may pumasok na magnanakaw, dadaan muna sa kanya, literally. Pag may pumasok na asong gubat, dadaan muna sa kanya. Di ba may expression na, over my dead body? Dumaan na muna kayo sa akin bago kayo makakarating sa aking tupa. Ako muna yung kakarap sa inyo para hindi sila masasaktan. Naintindihan natin ngayon kung bakit sabi niya, I am the gate. Naalala ko yung nanay ni na Bishop Ambo David. Alam niyo po, si na Bishop Ambo David, kung di ako nagkakamali, 13 lang sila. At nung sinilang po sila, hindi naman malaki yung bahay nila, yung daw tulugan nila para lang na-oversee ng mother nila. Umisa, father nila kasi nila, natatrabaho sa Manila, lawyer po yung father nila. Natutulog daw sila sa sala. Di ba yung mga matatandang bahay na kubo, convertible na sala, yung pinaka sala, convertible na bedroom, doon sila natutulog, 13. Alam niyo po saan natutulog yung nanay? Doon sa malapit sa pintuan. Kaya pag mayroon daw papasok, bubukas yung pinto, matatamaan yung nanay, magigising sigurado siya. Kaya pag may tumatakas sa mga kuya ko, sabi niya, dadaan muna sa nanay. At may pumapasok na ibang tao na late na nanay, kapatid, dadaan muna kay nanay. Yun yung literal na, I am the gate. No? At this is the experience of the shepherd. He gave himself like the fence, a gate in the wilderness for his sheep to be protected. Ang maganda pa po dito, the intimate relationship of the shepherd with the sheep. What do I mean by intimate relationship? Alam niyo po, yung mga sheep, mahina daw yung mata nila. Mahina yung mata ng mga sheep. Hindi kamukha ng owls. Nakikita nila yung nakakakita sila kahit gabi. Yung mga sheep, mahina daw yung mata. Malakas sila sa pag-amoy at saka sa pandinig. Kaya nakikilala nila ang kanyang shepherd sa amoy at saka sa boses. Kaya daw pag may magnanakaw, ang ginagawa daw, kunyari natutulog yung shepherd, pupukpukin nila yung shepherd, sasaktan nila, tapos kukunin yung damit ng shepherd. Kung hindi po balabal itang shepherd. At yun po yung papaamoy nila. Tapos ilalabas nila sa kuweba. At maganda naman dahil kahit kilala sila sa amoy, nung amoy, sumusunod lang sila dun sa amoy. Pero meron ding call. May call. May beckoning call ang shepherd. Yung boses niya. Yun hindi pwedeng i-duplicate ng mga magnanakaw. Recognize, voice recognition. Voice recognition.
at hindi sila maloloko. Di ba yung mga nanay, kumisan pag tinatawagan yung mga manok nila, krrrr, tuk, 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 tuk. Alam niyang manok kung anong boses ng nanay. Ganon din yung sa mga sheep. Ang ganda ng relationship by scent and by recognition of the voice. Sana tayo, kumisan, may mga tao nakukuha sa amoy, no? Yung pag medyo mabango, nakukuha yung iba sa mabango, no? Yan, so, sasama na sila, no? Tapos maganda naman sana yung voice recognition. Pag na-realize mo, hindi naman pala yung mahal mo yung sinusundan mo, magising ka na, no? And do not follow because you will be lost, no? You will be lost. Ganun ang relasyon natin sa Diyos. Kung minsan we may be swayed, we may be dissuaded, and we will be lost. But if you have a deep relationship with God, alam na alam mo kung itong panawagan na ito galing sa Diyos o hindi galing sa Panginoon. That will lead you astray. Sa mga anak nyo, help them to recognize the voice of God in their life. And so they'll be able to follow our shepherd. And lastly, I realized for a shepherd to look for one because he's lost, iiwanan niya yung 99 para lang hanapin niya yung nawawala. Alam niyo po kung ano yung conclusion ko doon? Ito po yung conclusion ko doon. What you have given up is equal to the value of what you gave up. May I repeat? What you have kept, what you kept is equivalent to the value of what you gave up to keep what you have. Paano po yun? Di ba po yung mga accountant, marami po yung accountant dito sa St. Jude, nakatatrabaho sa COA. Yung assets mo, yung kung anong nakapangalan sa'yo, yung nandyan sa'yo, yun yung assets, di ba? Yung bahay, yung mga ari-arian, yung kotse, yung liquid at saka solid assets yan. Pero meron pa po akong suggestion na isa pang way of valuing what you have. The value of what you have is actually equal to what you have given up to keep what you have. Ang gulo, no? Paano ko i-explain yan? Kunyari, ano yung halaga ng yung one, yung isang tupang nawawala? Ano yung value ng isang tupang nawawala? One sheep is equivalent to one sheep. Ganun ba? Hindi ganun eh. Yung proposal ko, ang halaga ng isang tupa ay kasing halaga nung 99 na iniwan niya para lang hanapin yung isa. You see? He left the 99 to follow the one lost. Ganun kahalaga yung isa. Ganun kahalaga sa Diyos. What God gave up to love you and save you is equivalent how much should He love you. Kunyari, yung isang tatay, minahal niya yung isang nanay at siya lang kanyang minahal. The value of the mother to the father is equivalent to how much the father gave up so much to always be with the mother. Sa daming magagandang babaeng gustong sumama sa kanya, hindi. Pinili ko lang ang aking wife, the only one. Ang halaga ng wife niya, hindi lang sa I have one wife, no. Ang halaga ng wife ko, kung lahat ng mga ginibap ko para lang to be with her. Ganon din yung mother. Ang halaga ng mother, ang pagpapahalaga ng mother sa kanyang mga anak at asawa, ay kasing halaga ng how much they sacrificed, how much they gave up, yung tulog nila, yung sarap ng buhay na ginibap nila, yung pahinga na ginibap nila. That's how valuable your family is. Nothing is lost. Everything is gained. Kaya ngayong Mother's Day, alam niyo po, wag sana kayong magalit. Kung minsan inisip kasi natin yung pastol, lalaki, di ba? Lalaki. Totoo naman yun eh. May I propose ngayong Mother's Day, I also realize yung mga mothers, they are also good shepherds. Di ba? Di ba yung mga mothers parang gatekeepers? Yung dadaan ka muna sa kanya. Parang masaktan na muna ang mother bago masaktan yung kanilang anak. Di ba? Nakakita na kayo ng mother hen? Pag may stranger na darating, siya na muna isasalubong bago yung mga chick niya, yung mga anak niya. Ang katawan niya muna, ang sarili niya muna, masasaktan. Huwag lang masaktan ang mga anak. Di ba pag narinig mo sa mga nanay, pag may lagnat yung anak nila, yung
kung nangangarentala, sabihan na, sana amo nga ako na yung masakit, aliwa mo din nga anak ko. That's how they are also being gate and gatekeepers for their family. And the intimacy for their children. Sabi ni Pope Francis, if you are a pastor, if you are shepherd, you should smell like your sheep. O nga naman, no? Ang tunay na pastol, kamukha ng amoy ng kanyang tupa. Ganyan yung mga mother. Gusto mong malaman ang amoy ng mother? Amuyin mo yung baby niya. Pag amoy, anong amoy nila pag umaga, ganun din ang mother. Itong mga palingan na, yan diaper, kung anong nangyari sa apo ninyo, babaw lang pawas dahil anak yu, ikay mamipi, kang babawang pawas. And that is the intimacy of parents. And beyond scent and beyond voice, there's some kind of intimate relationship of mothers with their children. Minsan po, nandito na ako sa St. Jude, biglang tumawag ang nanay ko sa aking cellphone. Hindi po tumatawag ang nanay ko sa cellphone ko kasi hindi niya memorize yung number ko. Tumatawag lang siya sa landline. Pero sabi daw niya doon sa bahay, pakidial mo na yamong, pakidial mo na yung cellphone niya doon sa PLDT line. Tapos, maot, minaus ka, ginamit mo yung PLDT, kamali ni. Kumusta na ka? Kumusta na ka? Maya, bakit? Ali, tutuman, kumusta na ka? Ma'am, malagnat ko kanini ang pangsisipon. Sabi ko na eh. Kuskusan mo yung gulot mo, palitan mo yung t-shirt mo, kaya rin mong magmisa. Painawa ka pa. Pelawin na ka. Anong tawag doon? Mother's instinct. It is some kind of a relationship na parang kahit pinutol na yung cord, no? Yung womb. And pag naputol yung umbilical cord, parang it remains a part of me. You are part of me, you're part of my body. Kaya pag may sakit ang anak niya or yung anak niya is in trouble or she is in trouble, the mother would know. There's still something like more than the good shepherd. Their intimacy is very strong. And doon po sa isang parokya, ang pangalan po niya ng lugar, Balukok, Apalit. Hindi ko alam kung nakapunta na po kayo sa Balukok, Apalit. Hindi pa. Mahirap pong puntahan yun kasi walang access from Pampanga. Na-assign po ako doon, nung seminarista ako. Dadaan ka muna ng Pulilan. Lalabas ka ng Pampanga. Tapos pagdating mo doon sa isang kanto doon sa Pulilan, before the church, magta-tricycle ka, papasok na naman ng Pampanga. Doon ng Balukok, Apalit. At alam nyo po, kailan yung piyesta nila? May 2. At alam niyo po kung ano yung patroness nila? Sa buong Pampanga, yun lang yata yung alam kong may patroness na gano'n, o buong Pilipinas. Ang patroness nila, Mary, the shepherd. The mother shepherd. Makita mo si Mother Mary, tapos po, ano yung karakalatu pa. Noon, hindi ko maintindihan yun. Ngayon pong binasa ko to, tapos Mother's Day, I know what they mean. That mothers are also very, very, very good shepherds. And all those who offer their life for the protection of their children, to be where their children are, is also at the heart of a being mother and the heart of being a good shepherd. Happy Mother's Day po, kay Katamungan, and Happy Good Shepherd Sunday. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us all stand.